Gusto niyo bang makaiwas sa panloloko? Sa panloloko ng kontraktor o ng mga tao na involved sa paggawa ng mga bahay? Masakit ang maloko, lalo na kung pinaglaanan mo ito ng oras, panahon at lalo na ng ipon. Kaya naman, I will share with you some basic tips para makatulong sa inyong makaiwas sa panloloko ng kontraktor. Para sa mga gustong kumuha ng kontraktor para itayo ang inyong dream house, ito ang ilan sa mga tips na pwede niyong gawin to avoid the risk of getting fooled by your contractor. Number 1, check their legalities and business or company registration. Pwede niyong i-check ang legal documents and business registrations ng contractor na kausap nyo sa pamamagitan ng kanilang company profile. Karamihan sa mga legal na contractors ay registered companies sa SEC o sa DTI. Ito ay kadalasang nakalagay sa kanilang company profile. Kung legal silang nag-ooperate, dapat lang proud sila dito at willing silang ipakita ito sa inyo. Ang company profile ay isang dokumento na kung saan nakalagay ang business name ng company, ang location ng kanilang head office, kung sino-sino ang may-ari at namamahala sa company, ano-ano ang kanilang mga kagamitan, expertise o specialty, ano-ano ang mga previous projects at marami pang ibang detalye na nagpapatunay na sila ay isang lehitimong kumpanya na may mga lehitimong dokumento na nagpapatibay ng kanilang pagiging legal na business entity na nakarehistro sa gobyerno. Number 2, experience and previous works or ang mga nagawa na nila dati. Usually sa kanilang company profile, bukod sa mga nabanggit ko kanina about business licenses and registrations, nakasaad din dito ang kanilang mga previous completed projects. Ang isang legit na construction company ay proud sa kanilang mga naging projects, pati na din ang kanilang mga ongoing projects. I-double check nyo na lang kung talaga bang sila ang gumawa nito o better yet, i-check nyo mismo ang project na nagawa o kasalukuyang ginagawa nila kung kaya ng oras at panahon ninyo. Dahil sa panahon ng pandemya, make sure to follow the health and safety protocols if you are to go out and check the actual site. Number 3, referrals and reputation. Malaking tulong ang referral ng isang kakilala na nakipagtransaksyon na sa kontraktor na iyong kausap. Kung may kakilala ka na naging kliyente na ng kontraktor na ito, kausapin mo lang sila at magtanong tungkol sa kapasidad at naging experience nila sa nasabing kontraktor. If this contractor is in social media, check if their company has a good reputation on their page, in their post and profile. You may also check their previous and ongoing projects there. Just a reminder, photos and posts can mean a million things. So I would still advise you to check and double check if these are true. Parang nung chine-check mo ang mga profiles ng mga ex ng jowa mo. Sanay naman kayo doon, di ba? Number 4, pricing or construction costs and billing or billing schedule. Isa sa pinakamatinding batayan kung legit ba ang kausap mong kontraktor ay ang kanyang paraan ng pagpepresyo. Kung kaduda-duda ang mga presyo at ang mga nakasaad dito, ipa-explain mo ito sa kanya para malinaw mo din itong maintindihan. Pero kung kaduda-duda pa rin ito, alam mo na. Tulad nga ng sabi nila, if it's too good to be true, maybe it's really too good to be true. O in Tagalog, kung sobrang ganda ng presyo at sa tingin mo ay hindi ito kapani-paniwala, malamang sa hindi ay hindi ito kapani-paniwala. Kaya naman maging maingat sa mga presyo na hindi kapani-paniwala o kaduda-duda. Isang paraan para makaiwas ka sa panloloko sa mga presyo ay ang ipadesign muna ito sa architect at sa mga engineering professionals para mayroong pinagbabasihan na design na siya namang pagbabasihan ng pagpepresyo ni kontraktor. Kaya mainam talaga na kumuha ng arkitekto na magde-design ng bahay mo. Kasi more or less may idea siya sa posibleng maging halaga ng pagpapatayo nito. Siya kasi ang nag-design. Kung maihahambing natin siya sa mga taong nagsusulat ng mga kwento para sa libro, more or less alam niya kung anong mangyayari dito. Number 5, payment terms or ang paraan ng pagbabayad. When it comes to payments o bayaran, kadalasan ang isang construction project ay dumadaan sa progress billing method. Ito ay ang billing na nakaugnay o nakasunod sa kasalukuyang progress, status o condition ng construction. Panoorin nyo ang isang video ko tungkol dito para more or less magkaroon kayo ng idea kung paano ba maningil si contractor. By experience, walang contractor ang naningil ng 100% agad-agad. Hindi kasi ito kaliwaan.
by progress percentage talaga ang billing ni contractor sa mga projects na nahawakan ko. Lahat ng ito regarding payment terms should be discussed before signing the contract with your contractor. Dapat malinaw sa inyo ang bayaran at ang lahat ng pagdadaan ng proseso bago kayo makipagpirmahan ng kontrata. Ilan lang ito sa mga pwede nyong gawin bilang kliyente na nagpapagawa ng bahay, building o kahit na anong project na nangangailangan ng kontraktor para sa konstruksyon. Maging maingat kayo sa pagpili. Hanggat maaari, kumuha kayo ng mga professional na talagang nagpa-practice ng konstruksyon para safe, para sure, at para hindi ka din malugi. I am Architect Carlo at parati niyong tatandaan na sa buhay na ito, isang malaking advantage ang dagdag kaalaman para sa iyong kinabukasan. Kasi parati namang may future. Don't forget to like and share this video. For more architectural tips, advice, lessons, and know-how, subscribe to this channel and hit that notification bell icon for more updates. I would like to send my shout out to some of our viewers, Elijah Gray Dalumpines, Annie Neput, and to Tap Architecture Studio. Go and check out their YouTube channel as well. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Kung kaduda-duda ang mga o in Tagalog o di kaya in Tagalog o in Tagalog, malamang sa hindi ay hindi talaga ito kapanipaniwala. Malamang sa hindi ay hindi talaga ito kapanipaniwala. Kaya mainam talaga siya kasi ang nag-design.